So yun guys, magandang araw sa inyo ulit, no? Mayroon tayong customer dito. Bali papalitan natin ng radiator dahil pumutok yung gilid, yung isang side ng radiator niya. So palitan natin kasi ipa-convert natin ng tanso yung gilid kasi medyo may edad na yung yung radiator. So ina-advise ko dyan, palitan na ng buo. Napakita ko sa inyo. Bubuhin na ulit. Ito guys, no, Nissan Urban. Ayan. So problema niya, yung radiator may leak. So ayan o. Ito yung common sakit ng Nissan Urban. Makikita nyo, ayun. Nag-leak doon sa isang side ng plastic niya, pumutok. So ilagyan niya lang ng stop leak. Medyo nakatulong hanggang sa nadala niya rito. No? Stop leak yung ginamit mo, no? Ito, no, ginamitan niya ng ganito para madala lang dito. So nawala naman daw yung tagas hanggang makarating siya rito. So ngayon, nag-decide kami dahil matanda na rin yung radiator, papalitan na lang namin. So replace radiator tayo yan. So ayan, natanggal na natin yung radiator, no? Ayan. So sasabay kasi yung belt. Alasin muna namin yung belt. So ito yung luma niyang radiator, no? Ayan, dito tumagas. Ayan. Usually dyan pumuputok yan sa ilalim ng hose dito. Ayan. Yan kadalasan pumuputok yan. So ito yung bago nating radiator. Ayan. So plastic pa rin, no? Hindi tayo nagkakabit ng tanso o yung 3 rows, hindi tayo nagkakabit yan. Ito pa rin yung ina-advise natin, kamukha ng original. Okay, so kakabit na natin yan. Ayan, kakabit na natin yung bagong radiator. So ulitin ko ulit, no? Ulitin ko ulit. Kailangan kompleto yung shroud. Ayan. Ito ng ilalim, hindi tinatanggal, no? So, diba tinatanggal yan? So, ayan, nakikita nyo buo, nakakabit natin. Okay. Sige.
Kailangan natin yung bolt pala. Ito. Kailangan natin yung bolt dito. Kukunin natin sa lumang radiator. Hawak mo na yun, yung kabinera. Tigas na eh. Layo pa. Okay na, ayan, nalinis na natin, no? Nilinis natin yung makina para pumogi. Ayan. So, okay na yung project natin. Replace ng radiator. Okay? Ayan guys, nakita nyo, pinalitan natin ng radiator yung urban. Dahil
pumutok nga yung isang side, no. Nakita nyo rin kung ano yung kinakabit namin na radiator. So hindi kami nagkakabit ng 3 rows yung tanso, hindi ko kami nakakabit niyan dahil kadalasan yan yung mga nagkakabit niyan pag mabilis ang takbo tumataas yung temperature. Ayan. Bukod dun, after a year nagkakaroon ng mga leak yan, so magpapahinang ka, magpapahinang ka na magpapahinang kada may butas siya. So unlike dito sa unlike dito sa radiator na kinakabit natin, taon naman yung aabutin yan gaya ng original. So may maintain na lang natin sa paglilinis. Meron din ibang radiator yung full aluminum, yung aluminum siya lahat. Hindi na kami nagkakabit nun kasi napansin namin nag-iinit. Saka ang kaibahan niya doon, hindi nabubuksan yung full aluminum. So ina-advise talaga namin, kamukha rin nung dati yung sa original, pwede mo siyang buksan kung sakaling magkaroon siya ng bara, pwede mo sundutin. So ayun, sana guys may mga tutunan kayo sa video na to. Okay.